Formal nang binuksan ng Iremia Hair, Scalp and Body ang kanilang second branch sa Wellness Zone, second level ng SM City Clark. Tampok sa bagong branch ang kanilang signature service na Ultimate Head Spa, isang 2-hour premium treatment na may 14-step process na dinisenyo para sa ultimate relaxation. Bukod sa stress relief, nakatuon din ito sa scalp care, deep cleansing ng anit at treatment para sa hair and scalp concerns. So yung Iremia is more on a hair, scalp, tsaka body. So for ating kami offer, itong pinaka bestseller offer namin sa Ultimate Head Spa. When you say Ultimate Head Spa, it's 2 hours yung treatment with 14 steps. So from the scalp, hair, facial, hair contouring, and body, hand and foot massage, and herbal talk. Nag-aalok din ang Iremia ng iba pang beauty at wellness services tulad ng foot spa. Sa loob ng wala pang 2 oras, maaari ring makapagpa 5 treatments kabilang ang nails, facial, eyelash extension at lip tattoo. Isang all-in self-care session para sa mga gustong mag-refresh ng sabay-sabay. Manimbita ko po na open niya pong yaniking SM Clark in Iremia. From scalp, hair, facial, foot spa, manicure, pedicure, mayroon po tayo dyan. Signature massage din po. Visit lang po kayo dito sa second floor wellness space. Ang unang branch ng Iremia ay nagbukas noong 2024 at patuloy itong lumalawak upang maghatid ng modern at holistic wellness experience sa mas marami pang kabalen. This is Patricia Mamangun on the spot.